Hey guys! Welcome to another episode of Foodie Pinoy. Ang lulutuin natin ngayon ay ang solusyon sa overripe banana. Stay tuned! Gagamit tayo ng 4 pieces overripe banana. I-mash natin katulad nito. Samahan ng 2 pieces egg, 1/3 cup melted butter, at 1 cup brown sugar. I-mix muna natin ito. Maglagay din tayo ng 1½ cups ng all-purpose flour, 1 teaspoon baking soda, at half a teaspoon vanilla essence. Haluin natin until fully incorporated na ang mga ingredients. So, ito na ang butter natin. Sobrang dali lang niyang gawin. I-transfer natin sa lalagyan na lined with wax paper para hindi kumapit ang butter. Hindi tayo gagamit ng oven. Instead, steam natin ito in medium heat for 45 minutes. While waiting sa ating banana bread, don't forget to subscribe to our channel at manood ng iba pa naming videos. Madami kaming recipes na pwede nyo idagdag sa weekly menu nyo. Going back sa ating banana bread, para ma-check kung luto na, gagawin natin ang toothpick test. Wala akong toothpick, kaya tinidor ang gagamitin natin. Ayan, walang kasamang wet butter, meaning luto na ang ating banana bread. Tada! Ito na ang ating no-oven banana bread. Sure ako na magugustuhan nyo ang recipe na ito. Kaya mga mamis, huwag i-dispatcha ang overripe banana. Gawin itong banana bread. Na-save mo na ang saging, may masarap na pang-merienda ka pa. Enjoy! Hey mga ka-foodie, nagustuhan nyo ba ang recipe na ito? Let us know in the comment section below. Hit like if you enjoy this video. And don't forget to subscribe to our channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga latest release namin. Until next time, this is Foodie Pinoy saying goodbye and it's a wrap!